Wala nang intro-intro. Ilang buwan ang lumipas mula nung umalis si Abo sa Paranas. Nanirahan siya noon sa Gandara. Kasi nga, nagbabakasakali siyang makikita niya ulit yung biringan. Partida, mga ilaw at magagandang mukha pa lang yung nakita niya. Pero labis-labis na siyang nahumaling. Gustong-gusto na nga niyang bumalik eh. Sa loob ng 2 buwang pananatili dito ni Abo, pakiramdam niya, wala namang nangyayari. Kahit araw-araw siyang nag-oorasyon ng mga pampatawag, pampakita, pamparamdam, wala eh. Kung ano yung mga nakikita niyang nilalang, yun at yun lang din ang nakikita niya sa araw-araw. Hanggang sa naisipan na niyang lumipat na ng lugar. Hindi naman kalayuan yon sa dati niyang pinagtatrabahuhan. Mga ilang milya lang ang layo. Kaibigan din yon ng dati niyang amo, kaya ayos lang na doon siya magtrabaho. Unang salta pa lang ni Abo sa lugar, ramdam na niya kaagad ang napakalakas na enerhiya ng mga nakatira doon. Ang masaklap pa, itim na enerhiya yon. Ibig sabihin kalaban. Yun bang mabigat? Alam ko karamihan sa inyo nararamdaman din yung ganyan. Halimbawa, bagong punta mo lang sa lugar, tapos pakiramdam mo ang lungkot-lungkot, nakaka-bad trip, mga ganyan. Basta negative energy. Ayos lang naman kay Abo yun. Walang kaso sa kanya. Kung may maglalakas loob na sumubok sa mga dala niyang gamit, welcome na welcome sila. Kaya umaga, tanghali, hapon o gabi, walang paki si Abo. Basta ang sa kanya lang, makita niya ulit yung biringan. Sa 2 linggo niyang pagtira dito, napansin niya na sa tuwing tatawag siya ng mga nakatira sa kabilang dimensyon, puro na lang kabaong, bungo, multo, impakta, nuno. Paulit-ulit na ganyan yung mga nakikita niya. Sa isip-isip ni Abo, bakit ganun? Ano, walang engkanto o duwende ang nakatira sa paligid? Imposible naman yun. Nga pala, kaya mga engkanto, duwende ang hinahanap ni Abo. Mas nakakatulong kasi yun sa kanya na magbigay ng impormasyon tungkol sa biringan. Lalo pa yung mga engkanto. Kahit hindi niya naiintindihan yung salita nun, nakakapag-usap naman sila gamit ang mga senyas sa kamay. At ang pinakamalaking parte ng mga engkanto, yung itsura nila. Hindi kasi nagkakalayo yung itsura ng engkanto sa mga nakita niyang nakatira sa biringan. Ang kaso nga lang, wala siyang matawag. Dala ng kuryosidad, naisipan ni Abo na mag-ikot sa buong lugar. Hindi kasi talaga siya lumalayo doon sa bahay nila eh. Bale ang mga gawain niya lang nun. Gising ng madaling araw, ipwesto yung kalabaw sa bukid, dasal, magtawag ng mga elemento, magsaka, tapos nun puro na lang siya sa bahay. Dire-diretso lang siya sa pagtawag ng mga nilalang na nasa kabilang dimensyon. Nung nag-iikot na siya sa lugar nila, mga ilang metro pa lang ang nalalakad niya, may nakita siyang isang sementeryo. Sa isip-isip ni Abo, kaya naman pala sila lang yung nakikita ko. Sinakop na ng mga nakatira dyan yung lugar namin. Hindi bale. Gagawan ko ng paraan.
Inikot ni Abo yung sementeryo. Tiningnan niya kung saan ang gagaling yung mga tinatawag niya. Yun bang pinakadimensyon nila? Plano niya kasing isara yun. Ang kaso lang, nung nag-iikot na siya, may dumating na maraming tao. Lahat yon ay nagluluksa. Nagbigay naman ng respeto si Abo sa pamilya. Itinigil niya yung ginagawa niya at nagdasal siya para sa patay. Nang bigla na lang, nakaramdam siya ng napakapangit na presensya at nakaamoy din siya ng hindi kaaya-ayang amoy. Hindi pamilyar kay Abo yung amoy na yon. Amoy bulok ng ngipin tapos malansa. Nakayuko si Abo nun habang nagdadasal siya. Inangat niya yung ulo niya para hanapin kung saan nanggagaling yung amoy. Tinitingnan niya yung pamilya habang inililibing yung mahal nila sa buhay. Bigla na lang may nanggaling sa likuran ni Abo na 2 lalaki at 1 babae. Dala-dala nung 3 yun yung bantot na naaamoy niya. Lumingon sa kanya yung 1 lalaki at tinitigan siya ng masama. Naglakad yung 3 yun papunta doon sa may nililibing. Biglang tanong ni Abo, "Anong lahi kayo? Kamag-anak niyo ba yung namatay?" Biglang huminto sa paglalakad yung 3 at bumalik sa kanya. Bulong sa kanya nung 1 lalaki, "Huwag kang maraming tanong. Huwag ka ring mangingialam dahil wala kaming ginagawang masama." Matapos bumulong nung lalaki sa kanya, naglakad na ito papunta doon sa may nililibing. Alingasaw sa bunganga nung lalaki yung baho at matinding amoy na nakakakilabot. Iba'y alam agad ni Abo na hindi ordinaryong tao yung mga yon. Bukod sa iba ang aura nila, masangsang ang alingasaw ng katawan at yung bunganga nung bumulong sa kanya. Amoy bangkay. Ang duda niya kumakain yon ng mga tao. Hindi nga siya nagkamali. Nanatiling nag-oobserba si Abo sa kanilang 3. Pansin niya yung babae. Naglalakad pa ikot-ikot doon sa pwesto. Yung 2 lalaki naman, nakaupo. Panay ang pulot nila ng lupa, tapos dinudurog nila sa mga palad nila. Ang sabi ni Abo sa isip niya, "Mga aswang to. Tingnan natin ang tibay ninyo." Nilabas ni Abo yung punyal niya. Paglabas pa lang niya nun, nakita niyang naalerto yung 3. Tumigil sa kung anong ginagawa nila at yumuko. Ginawa ni Abo yung paraan niya para matakot yung mga aswang sa paligid. Yung iwawasiwas niya sa hangin yung punyal niya, tapos isasaksak sa lupa. Matapos niyang gawin yan, yung 3 tumuloy sa kung anong ginagawa nila. Hindi nila ininda yung ginawa ni Abo. Siyempre, nagulat si Abo. Alam niya sobrang epekto ng punyal niya pagdating sa mga aswang, di ba? Ngayon, nagdadalawang isip siya kung anong lahi ba yung mga yon. Para makasiguro, inulit niya yung ginawa niya. Nung isasaksak na niya yung punyal niya sa lupa,
may matandang lalaki ang bigla na lang tumawa sa likuran niya. Pagtingin ni Abo, nagulat siya sa itsura. Kasi parang tuyot na tao na yun eh. Yun bang literal na butot balat? Ganon. Lalo pa nung tumawa yun. Kahit medyo malayo yun sa kanya, halos masampal siya dahil sa sobrang baho ng hininga nun. Nagsalita yung matanda ng, "Hindi tatalabi ang ginagawa mo. Lalo pa sa lahi namin. Alam kong may alam ka, bata. Ibigay mo na sa amin ang lugar na to. Wala kaming kinukulo rito." Siyempre, hindi papayag si Abo. Ayaw niya nga sa mga aswang, di ba? Kahit wala pang sinasabi yung matanda na aswang sila, nasa isip na agad ni Abo yun. Balik na tanong niya sa matanda, "Ano ho bang lahi ninyo? At saka, wala kayong ginugulo? Bakit kailangang ikutan ng mga kasama mo yung mga tao?" Ang sabi sa kanya ng matanda, "Hindi namin sila kakainin hanggat buhay sila. Pero kapag namatay na, doon namin sila sisimulang kainin. Masyado ka pang bata. Wala ka pa kaanong nalalaman." Ayaw banggitin ng matanda yung lahi nila. Masyado itong maraming paligoy-ligoy. Nang tanungin siya ulit ni Abo ng, "Ano ho ba ang lahi ninyo?" Sagot nung matanda, "Gusto mong malaman? Kahit sabihin ko hindi ka maniniwala na ang lahi namin ay anangwisan." Napakunot ang ulo ni Abo sa narinig niya. Dahil nung huling narinig niya yung anangwisan, buhay pa yung lolo niya. Tapos ngayon na lang ulit, yung kausap niya yung matanda. Pabalik na tanong ni Abo, "Anangwisan? Mga aswang din kayo, di ba? Yung mga hindi tinatabla ng dasal?" Tumangu-tangu lang yung matanda sa kanya. At bigla na lang itong naglakad ng mabilis, papalapit sa mga kasama niya. Bakit lumapit yung matanda? Nakita ni Abo na yung matanda na yon ang naglalagay ng parang sinulid sa bangkay. Hindi yon nakikita ng mga tao na nasa paligid niya. Gawa ng nasa likod lang naman yung matanda. Nakatayo at umaarteng nakikiramay din. Pero hindi. Naghahanda na yung matanda na yon sa kung ano man ang gagawin nila sa bangkay. Matapos ang libing, nagpulasa na din yung 4 na anangwisan at nagpunta sila sa magkakaibang direksyon. Nanatiling nakaupo sa puno si Abo habang hinihintay ang pagbabalik ng 4. 1 oras na siyang nakaupo doon pero walang bumalik. Ang sabi ni Abo sa sarili niya, babalikan niya yung sementeryo pagsapit ng hating gabi. Tinapos na muna ni Abo ang lahat ng gawain niya sa bahay at nagpaalam siya sa amo niya na may bibisitahin lang siya. Tanong ng amo niya, "Dis oras ng gabi aalis ka? Delikado dyan sa labas ha? Lalo na sa may gawing sementeryo. Iwasan mo dun. Marami na ang nabagat."
Pumayag naman yung amo niya. Pero yun nga, meron itong bilin sa kanya. Hindi naman natatakot si Abo. Mas grabe pa nga yung mga pinagdaanan niya noon eh. Bago pumunta ng sementeryo, nagkarga muna ng mga pangdepensa si Abo sa katawan niya. Matapos ang ilang minuto, naglakad na siya. Nasa kalagitnaan pa lang ng paglalakad, kung ano-ano na ang sumasalubong sa kanya. Literal, mga pugot na ulo, lumulutang na kabaong, santelmo, tikbalang, kapre, bruha, at kung ano-ano pa. Hindi naman makalapit kay Abo. May poder siya. Nang makarating siya sa sementeryo, nakita niya na may dalawang nakatayo kung saan inilibing yung bangkay kanina. Pinagmasdan lang muna ni Abo. Hindi muna siya gumawa ng kahit na ano. Maya-maya pa, nagtaasan sila ng mga kamay nila at nagsimula na sila sa kanilang pagbubungkal. Hindi ordinaryo ang pagbubungkal nila ng lupa. Para silang mababangis na hayop. Bukod kasi sa malalakas ang puwersa ng bawat bungkal nila, makakarinig ka rin sa mga ito ng pambihirang ingay. Pinakamalapit na pwedeng ikumpara sa nababaliw na aso. Ganon ulit. Ginawa ni Abo yung orasyon niya sa punyal niya pero walang nangyayari. Kalmado lang si Abo na naglalakad paikot sa mga nilalang na yon. Nung natanaw niya na parang may inaangat sila mula sa ilalim ng lupa, naalarma na si Abo. Tinakbo na kaagad niya yung isang lalaking nasa itaas at walang pagdadalawang isip. Sinaksak ni Abo yung dibdib nun gamit ang kanyang punyal. Nabitawan nung lalaki yung hawak-hawak niyang bangkay at tumumba siya sa lupa. Ang inaasahan ni Abo, mamamatay kaagad yung sinaksak niya. Pero hindi. Unti-unti itong bumangon at pilit na binubunot yung punyal niya. Yun nga lang, hindi siya nakatayo. Parang ang bigat ng punyal ni Abo. Nabaling lang ang atensyon ni Abo nung narinig niyang may umaakyat sa ilalim ng hukay na nasa likuran niya. Paglingon ni Abo, nakita niya yung matandang kausap niya nung araw na yun. Pero ibang-iba ang kulay ng balat nito. Gawa ng putlang-putla yun. Partida, madilim sa lugar na yun. Pero nagliliwanag sa puti yung balat nung matanda. Kasabay pa niyan, may hawak-hawak ito na kung anong bagay at walang tigil ang pagpatak ng kung anumang likido doon. Nagsalita yung matanda sa kanya ng, "Diba ang sabi ko sa'yo, huwag kang mangingialam. Kumakain lang kami." Hindi natatakot si Abo sa kahit anong nilalang, diba? Yun ang pangalawang beses na kinilabutan siya at naramdaman niya na tagilid ang sitwasyong kinakaharap niya. Naglalakad na papalapit sa kanya yung matanda. Tapos yung sinaksak niya, nanatiling nakahiga pero binubunot pa rin yung punyal niya. Hindi kasi mabunot eh.
Medyo kabado si Abo habang pinagmamasdan niya yung mga nangyayari. Nung nadikitan siya nung matanda, ang sabi lang nun sa kanya, "Bunutin mo yung sinaksak mo sa kasama ko." Matapos magsalita nung matanda, biglang umaliwalas yung paligid. Lahat ng takot niya nawala. Kesa manlaban pa, sumunod na lang si Abo sa pinag-utos nung matanda. Nung bubunutin na niya yung punyal, bigla na lang siyang inawat nung nakahiga. Ang sabi, "Wag, may mangyayaring hindi maganda." Hindi na pinakinggan yun ni Abo. Inapakan niya yung tiyan nun, sabay bunot sa punyal niya. Paghila niya, nakarinig si Abo ng matapos ang paghingang yan, nawalan yon ng buhay. Pagbalik ng tingin ni Abo doon sa matanda, wala na yun. Tapos yung binunutan niya ng punyal, wala na rin. Sobrang bilis ng mga pangyayari na halos hindi na niya nasundan pa. Iba't ibang alulong na ang naririnig niya sa paligid. Hindi na normal. At saka yung mga nilalang na tinatawag niya, parami na ng parami. Tipong dudumugi na siya. Ginawa ni Abo, orasyon ulit ng pangdepensa at nagmamadali siyang tumakbo papauwi sa kanila. Nung malapit na siya sa bahay nila, ramdam na ramdam ni Abo na bawat hakbang na ginagawa niya, papalayo ng papalayo yung bahay nila sa kanya. Alam niyang merong naglalaro sa kanya. Alam niyang merong nambubulag sa kanya. Lahat ng pandepensa niya sa sarili niya ginawa niya. Pero wala. Paulit-ulit lang yung mga nangyayari. Hanggang sa nagpasya na siyang magbaliktad ng damit. Paghubad niya ng damit niya, bigla na lang siyang nilamon ng napakalakas na liwanag at tumumba siya. Nawalan siya ng malay nun. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. Sa pagkakaalala niya, natumba siya sa lupa eh. Pero nung nagising siya, kulay puti yung lapag. Tapos napakalamig. Dahan-dahang tumayo si Abo para tingnan kung nasaang lugar siya. Pagtingin niya sa paligid, nagliliwanag ito sa ganda. Maraming malalaki at iba't ibang kulay ng mga puno. Kulay luntian ang buong paligid. At ibang-iba ang simoy ng hangin, ang luwag sa dibdib. Manghang-mangha si Abo sa lugar na yon. Alam niya sa sarili niya na nasa loob na siya ng biringan. Kinurot-kurot niya pa yung pisngi niya. Kasi baka nananaginip lang siya eh. Pero hindi. Nasa loob na siya nun. Walang pagdadalawang isip. Nagtatatakbo si Abo sa buong lugar. Tuwang-tuwa talaga siya. Ang gaan-gaan sa pakiramdam. Pagtingin niya sa langit, 4 ang buwan dito at magkakaiba ang kulay. Ang tansya niya, umaga pa yun eh. Pero tanaw na tanaw niya yung mga buwan.
Ultimo yung mga bulalakaw na lumalampas sa kalangitan. Kitang-kita niya. Naglakad ng naglakad si Abo sa biringan. Hanggang sa may narating siyang isang lugar na nakakita siya ng mga naglalakad. Iniisip niya kung lalapitan niya. Nakikiramdam muna siya nun. Habang nagtatago sa malaking bato, may mga nagdaanan sa likod niyang mga kalalakihan. Paglingon ni Abo, gulat na gulat siya. Gawa ng sobrang lalaki pala ng mga ito. Halos hindi siya umabot sa tuhod. Ganon sila kalalaki. Sumuksok siya sa bato. Baka kasi makita siya eh. Naririnig niyang nagsasalita yung mga yon at nagtatawanan. Pero wala siyang maintindihan. Tinitigan niya lang yung mga yon habang naglalakad papalayo sa kanya. Tandang-tanda pa ni Abo na purong puting tela lang ang suot ng mga yon. Tapos may mga suot sila na kwintas na gawa sa mga bulaklak. Ang hahaba din ng mga buhok nila na kulay ginto. Sa patuloy na pagtitig ni Abo sa kanila, may bigla na lang lumabas sa gilid niya na isang bata. Tapos napakahaba ng tenga. Nakayuko yun habang nagsasalita sa harapan niya. Hindi niya talaga maintindihan eh. Nang bigla na lang nitong takpa ng kanyang mga mata. Dumilim ang buong paligid ni Abo nun at nawalan siya ng malay. Nagising na lang siya na nasa loob na siya ng kubo nila. Mumulat-mulat si Abo nun pero ang labo ng paningin niya. Pagbangon niya, hinanap niya kaagad yung amo niya. Nakita niya yon na gumagawa ng dapat na trabaho niya. Sa hiya nito ni Abo, nilapitan niya yon at nagpresenta siyang siya na ang gagawa ng gawain niya. Ang sabi ng amo niya sa kanya, magpahinga na lang siya. Kailangan niya yon. Gawa ng nakita siyang walang malay nun sa sementeryo. Baka kasi napano siya eh, kaya dapat magpahinga siya. Nagpumilit pa rin si Abo, pero ayaw talaga ng amo niya. Nung wala na siyang nagawa, naglakad na lang siya pabalik ng kubo. Pag-upo niya sa bangko, kamot siya ng kamot sa mata niya kasi sobrang kati talaga eh. Hanggang sa unti-unti na lang pumikit ang mga mata niya. Pinipilit niyang imulat pero ayaw na eh. Nagsimula na siyang humingi ng tulong. Sigaw siya ng sigaw ng, "Tulungan niyo ako! Hindi na ako makakita! Tulungan niyo ako!" Kapa siya ng kapa sa gilid niya. Hinahanap niya yung punyal niya. Ang hindi niya alam, nakasuksok lang pala yun sa balakang niya. Nalaman niya lang na nandoon yun nung nahulog yun. Maya-maya pa, dumating yung amo niya at tinanong siya kung ano ang nangyari. Ang sabi niya hindi na siya makakita. Natatakot siya. Paulit-ulit na nagsasalita yung amo niya na imulat niya yung mga mata niya. Pero ayaw talaga. Pinilit naman ng amo niya na iangat yung talukap niya. Kaso lang, napakasakit eh. Pakiramdam ni Abo may nakadikit na kung ano doon. Sa awa ng amo niya, tinakbo na siya sa mga manggagamot. Pero maski ang mga ito,
walang magawa sa sitwasyong kinakaharap ni Abo. Natatakot din sila. Dahil sa tuwing titingnan nila ang sanhi ng pagkabulag niya, para bang may humaharang dito na napakalakas na puwersa, tapos sumasakit ang ulo nila. Kaya talagang hindi nila kaya. Dasal na ng dasal si Abo sa lahat ng gamit niya. Ultimo sa mga kaibigan niyang nakapalibot sa kanyang tinatawag na niya. Wala silang magawa. Nawalan talaga siya ng paningin. Araw-araw humihingi siya ng kapatawaran sa lahat ng kasalanang nagawa niya. Araw-araw hinihiling niya na sana ibalik pa ang kanyang paningin. Nung naramdaman niya na wala ng pag-asa, hiniling na lang niya sa amo niya na baka kung pwede, ihatid na lang siya sa kanila. Mabuti na lang at mabait ito, kaya walang pagdadalawang isip. Inuwi niya si Abo sa bahay nila. Parang guguho ang mundo ng nanay at tatay niya dahil sa sitwasyong kinakaharap niya. Nung unang araw na pagdating ni Abo sa kanila, talagang iyakan. Pero wala naman silang magagawa eh. Nandoon na yun. Kaya tinanggap na lang nila. 2 taon ang lumipas. Tuluyan ang nasanay si Abo sa pagiging bulag niya. At ang kinagandahan pa nito, naging isang sikat na manggagamot si Abo sa barangay nila. Walang sakit na hindi napagaling itong si Abo. Kaya naman kabi-kabila ang nagdarasal sa lugar nila na sana makakita pa siya. Hanggang isang hapon, matapos ang oras ng panggagamot ni Abo, naisipan niyang magpahatid sa tatay niya sa paborito nitong tinatambayan dati. Hindi naman yun malayo sa bahay nila. Mga ilang metro lang. Meron silang duyan-duyan doon na nakasabit sa magkabilang puno. Ang sabi niya sa tatay niya, sunduin na lang siya doon kapag maghahapunan na. Iwan na muna siyang mag-isa. Makalipas ang ilang minuto nung iniwan siya ng tatay niya. Hindi niya alam kung totoo bang nangyari ito o panaginip niya lang. Dahil bigla siyang nakakita. Pero yung huling lugar na nakita niya noon, nakita niya ulit. Sinamantala na niya ang pagkakataon at nagtatatakbo na naman siya. Nang bigla siyang hinarang ng isang malaking nilalang at sinabihan siya ng, "Wala kang pagsasabihan sa lahat ng nakikita mo sa lugar na to. Malayang malaya kang makakapasok hanggat gusto mo." Nagtataka si Abo kasi naiintindihan na niya yung salita. Wala na lang siyang ibang ginawa kundi sumang-ayon dito. At bilin pa nun, palagi niyang bitbitin ang kanyang punyal para hindi siya maligaw sa lugar na yon. Marami pa itong binibilin sa kanya pero atat na si Abong magkagagala. Matapos ang usapan, unti-unting dumilim ang kanyang paningin at nagulat na lang siya dahil karga-karga na siya ng tatay niya. Ang sabi nun, kanina pa siya sinusundo at tinatawag pero hindi siya sumasagot, kaya binuhat na lang siya. Matapos ang araw na yon,
2 o 3 beses sa isang buwan kung magpabalik-balik si Abo sa Biringan. Marami rin siyang nakilala ditong talaga namang kakaibang nilalang. May kabayo na ginto ang buhok, elepanteng puro ginto ang suot, mga taong walang mata, ahas na may mga kamay at paa, kambing na nakakalipad. Pero ang pinakamatindi sa lahat, yung malalaking nilalang na talaga namang sobrang gaganda. Wala kang malalait sa mga ito. Sila ang naghahari sa lugar na yon at sa kanila din ang gagaling ang mga patakaran na dapat sundin ng bawat nilalang na nakatira doon. Pero lahat sila pantay-pantay lang ang level. Alam niyo yon, walang presidente, walang senador. Basta, magkakapantay sila. Ang gumagawa lang ng patakaran, yung malalaking nilalang. Alam niyo ba na hindi talaga Biringan ang tawag sa lugar na yon? Pero sinabi na lang ni Abo na hindi na niya babanggitin yung totoong pangalan. Kasi nasabi na niya kung anong meron sa lugar eh. Yung pangalan ang pinakasagrado doon. Dahil oras na mabanggit mo yon, kahit saang lupalop ka pa ng mundo nakatira, panigurado, mapapasok mo yung mundo nila sa pamamagitan ng panaginip. At baka kapag napasok mo yon, matulad ka pa sa sinapit ni Abo. Kaya mainam na wag na lang. At dahil sa pabalik-balik ni Abo sa Biringan, marami na siyang natutunan na iba't ibang bagay na makakatulong sa mga tao. Kaya naman mas pinag-igihan niya pa ang panggagamot niya. Natigil lang si Abo sa pagpunta sa lugar na yon nung nag-asawa na siya. Dahil meron silang kasunduan nung kausap niyang nilalang doon na kapag nakatikim na siya ng laman ng ibang tao o yung pagtatalik, hinding-hindi na siya makakabalik pa ng Biringan. Kahit mabigat yon para kay Abo, puso na niya ang nag-utos, kaya wala siyang magagawa. Tsaka mahal na mahal siya nung babae. Pasyente niya yun eh. Tapos naging alalay niya hanggang sa inalok ni Abo na magpakasal sila. Hindi naman nagdalawang isip yung babae na pakasalan siya. Pero mga 10 taon na ang lumipas niyan. Namuhay ng masaya si Abo noon sa piling ng asawa niya. At mula rin nung nagkaroon siya ng mga anak, hindi na niya ulit nagamit pa yung pinamana pa ng lolo niya sa kanya na isang punyal. Okay, opinyon ko sa kwento. Balikan na muna natin yung Anangwisan. Ayon kay Jess, yan yung sikat na lahi ng aswang na kung tawagin ay balbal. Sila yung mga lahi na kumakain ng mga sariwang bangkay na kalilibing pa lang. Minsan nga, sa lamayan pa lang ng gugulo na yan eh. Yun bang nanlilin lang? Kunwari makikiinom ng tubig, tapos bigla na lang papalitan yung bangkay ninyo ng isang katawan ng puno ng saging. Kasi ang mga balbal, nakakakain lang yan kapag may mga bagong patay. Hindi sila nang bibiktima ng buhay na tao. Kaya nga 'di ba? Kung mapapansin ninyo sa sinabi ng matanda, hindi kami nang gugulo dito. So ibig sabihin, hindi sila nang gugulo sa mga buhay.
mga patay lang ang kanilang pinipeste. Pero para sa akin, peste pa rin yun. Kasi nananahimik na yung patay, tapos kakainin nyo pa. 'Di ba? Yun nga lang ang pinagtataka ko. Bakit hindi tumalab yung mga orasyon ng punyal ni Abo? Well, tumalab naman kasi nasaksak niya eh. Tapos napatay pa. Yun lang, bigla namang tumakbo yung matanda. Ang tanong, bakit? Natakot ba siya na isusunod siya ni Abo? O natakot siya dahil alam niyang mag-iiba na yung oras at papasok na yung oras na yun sa mundo ng biringan? Siguro ayaw maipit nung balbal sa loob nun, di ba? Tapos yung tungkol naman sa pagkabulag ni Abo. Di ba may maliit na nagtakip ng mata niya tapos wala na siyang nakita? Hindi kaya sinadyang bulagin siya para hindi na niya ipagsabi yung mga nakita niya doon? Kung tutuusin, swerte pa nga si Abo eh. Yung iba kasing nakakapunta doon, di ba kalimitan, hindi na nakakabalik? Siya nakabalik pa. Yun nga lang, nabulag. Tapos nung inobserbahan siya siguro ng mga nakatira sa biringan, at nakita naman nilang mabuting tao si Abo, hinayaan na lang nila na maglabas-masok siya sa lugar nila kahit pa sagrado, di ba? Kasi nakakatulong si Abo eh. Yun nga lang ulit, kapag hindi ka na birhen, hindi ka na makakabalik sa biringan. Napakaganda ng kwento na to. Kaso lang, last na to eh. Ito na naman tayo, yung nakakalungkot kasi ending na naman ng isang napakagandang kwento. Hihiling lang sana ako na kung pwede mag-comment tayo ng maraming salamat Abo. Tapos pakilike na lang din ng video para makita naman ni Jess yung suporta natin sa lolo niya. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat Abo, Tol Jess, sa napakagandang kwento.